nakuha naming pot set sa bahay ni Mama. So, ito kasi yun, nung first week of June, lumisa na si Mama, nawala na si Mama. Tapos, nung December kasi, marami siyang niregalo sa akin. Kasama ito, sabi ng asawa ko. Kasi nag-usap sila na gusto niya nga akong regaluhan ng mga ganito. So, si Mama nakapag-order na, tapos yung asawa ko tumanggi naman na kunin ito kasi nga ayaw niya ng kulay. So, ang gusto kasi ng asawa ko ay yung gamit namin dito ay red and black. So, ako naman, wala namang kaso yun sa akin. So, ngayon, pumunta kami sa bahay ni Mama. Ngayon, nakita namin to. Sabi ko, oh, mga bago pa. Kasi nga, maraming binili si Mama ang mga gamit. So, ito yung ito siya. Sobrang saya ko lang kasi nag-abala siya na bumili ng ganito. Tapos, ayun, tinanggihan naman ng asawa ko. Di sa akin din naman napunta. So, ito siya, oh. Tapos, ito pa. Ayan, may takip. So, may mga gamit na ako. May mga gamit na ako sa aking ayan. Ito pa. So, sabi ng asawa ko, itatapon ko na daw yung mga lumang pot na na nandyan. Ito pa siya. Ito pa siya. Ilan siya lahat? 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 pieces siya. Ito siya lahat, oh. Ayan siya. Ganda. Ang daming ibon, oh. Ayun pa. My goodness. Ang ganda. So, dito sa Amerika, laging maraming ibon dito. Ayan, oh. Hindi sila takot sa sa mga tao. Takot din. Ayan, naglipara na sila. What I mean is, sobrang daming ibon dito. Ang ganda sana netong mga kahoy kung ito ay cherry blossom. Tapos maglalakad ka sa sobrang daming kakao yan. So, sa Pilipinas, bibihira ka na lang makakita ng ibon unless pupunta ka sa mga bukid-bukid. Ayan. Woo! Daming ibon. Bread. They found bread.
tayo sa Dollar Tree. Lahat ng bilihin dito ay $1. Ito na po ang bonus sa Amerika. Panlinis siya. Vacuum. Pang ano. Mop siya. Yan na po ang bonus.